Ako, nag-start ako ng maliit na napakaliit na negosyo. Janitorial company yung unang negosyo, yung Romac, 'no. Actually, nag-start ako ng 6 na katao, 6 na janitors, 'no. Yung isa dun, ako yun. Dahil siyempre nag-i-start ka, one-man band ako nun. Ako yung manager, ako yung supervisor, ako yung relievers ng mga janitors kapagka may nag-absent o nagkasakit, 'no, ako yung nagma-marketing. So, I was working about 16 to 18 hours a day. Ang unang-unang, ah, client ko is yung eskuwela ko sa college. When I was working, yung mga kaklase ko, kakilala ko, pati yung mga professors ko, 'no, tinatawanan ako, bakit nagja-janitor ako. And, sabi nila, "Ay Romero, hindi ka tatagal diyan," sabi nila. So, I took that as a challenge. When I started the business, we have 1,500 pesos. So, ang biggest challenge is yung kapital. Kasi bata pa ako, 'no, napakasipag na very energetic. Alam ko marami akong puwedeng lapitan para magkaroon ako ng trabaho, kontrata. Ang problema, kulang ako ng kapital. Kasi when you engage a services of the janitorial company to a client, ang laki ng puhunan. Kasi rendered services ka, eh. Hindi ka naman maniningil bago ka magpasahod, eh. Kung 5 ang tao mo, binabayaran mo ng 2 months na sahod bago ka makasingil. Napakahirap. Pero yun nga, na-overcome namin, dahil siguro sa tiyaga, 'no, until such time na nakapag-ipon kami ng aming, kapital. So pakonti-konti, kumukuha kami ng mga kliyenteng from small, tapos nag-medium na, tapos nag-large na kami. Natuto kami ngayon nag-savings. Nagse-save kami at, hanggang nung mapalaki namin yung savings namin, naging flexible na kami in terms of finances. Kalahati ano, swerte. Yung kalahati 'no, sipag at tiyaga, karunungan 'no, pakikisama, ah, ano yun, ingredients lahat dun ng isang, entrepreneur. Kailangan focus ka, desidido ka, passionate ka, 'no. Ang pangalawa is that dapat huwag ka magmadali. Ang isang i-aim nila, ang importante para sa akin is kailangan may savings ka.